Yan, oh, nagre-record yan. Ah. Oh, i-record mo kami. Tanyo, kamer, tanyo. Gumawa ng snowball, wala akong Ba't tingin nag-record pa? Sige, record ka lang. Ay, ang lamig sa kamay. Nanigas na yung kamay ko. It's cold. Oh. Ah. Ah. Hi, Daddy! Hi, Daddy, ganito kakapal lang isa dito. Hi. It's cold. Tanya, come. It's cold. Hi, Ryan! Hi, J.Ash! No! Hi. Okay. Lamig, ayaw ko na. Ang lamig. Ako na dito. Ano gagawin ko? Dito sa gitna. Hindi to camera, Mi. Sige, pwede din i-video mo.